Alright. Good morning. Good evening, afternoon. Shoutout po sa lahat. Yeah. Shoutout sa'yo, Bakulaw Vlog and Ma'am Bilen Bebar. Ayun oh, nandyan na sila, Bakulaw Vlog. Mega shoutout at saka si Ma'am Bilen. Ma'am Bilen, shoutout po ay kay Ma'am Gas at kay Ma'am Ikar ba yun? Ikar Razi, Joan. Maraming salamat sa 80 million na tayo. 88 million na pala tayo, guys. Maraming salamat po sa Facebook. Joan Ragudo, shoutout po. Bakulaw, salamat Bakulaw. Shoutout po sa lahat ng mga Facebook, YouTube. Kumusta po kayo lahat, guys? Sa lahat po ng mga aakyat po dyan sa Facebook and promote ko yung page nyo. Akyat na po kayo kung gusto nyo pong umakyat. And ibababa ko po yung hagdan. Ma'am Sara! Hello po, Ma'am Sara! Kumusta po, Ma'am Sara Peliget de la Cruz? And Bakulaw, nandyan si Bakulaw. May handaan po ba? Oh, kayo nga, handa ako. Kayo po. Kung gusto nyo umakyat, pwede kayong umakyat. Yeah! Salamat po sa inyong lahat, guys. 16 million in the house. Maraming salamat po sa Facebook. And anong ganap natin, idol? Wala lang. Nag-live ako kasi parang gusto ko kayong makilala. And gusto ko kayong makamit dito sa Facebook at saka YouTube, guys. Pwede kayong pumunta dito. Akyat lang kayo, ha. Andali lang. Baba ko yung hagdan. Yung link dyan, i-click nyo lang yan, ha. Yun. Ganun lang po siya kadali, guys. Ay, binaba ko po yung link. Ano pong ganap? May Bakulaw, may handaan po ba? Tapos sabi naman ni Ma'am Bilen, pakibanggit daw anak ko, shout out daw si... sige, sandali lang, Ma'am Bilen. Sige, yung anak mo, makulit. Shout out po natin si Ma'am B. Pakibanggit daw yung anak ko, shout out daw si John Zid Blazer. Tama ko pronunciation ko, Ma'am Bilen. And also, nandyan po si Ma'am si M. Mai. Shoutout po. Good evening, sing. Sabi naman ni Ma'am M. Mai. Kilala ko to si Ma'am. And then, nandyan po si Ma'am kakanta yung si Bossing. Oo, pwede po. Hello po, sabi ni Ma'am Beverly. Sabi mo, akyat kaya, pwede kayong umakyat dito. Ma'am Beverly Suyud. Ayan, maraming salamat po. Hello po, sir. Sabi naman ni Ma'am Beverly. Maraming salamat po, Ma'am Beverly. Long time no see po. Kumusta po kayong lahat dyan? Dali lang, ha. Ayan. Para may sounds tayo, hindi tayo nakaka-boring. Shoutout din po natin si Ma'am Mary Ann. Ano pangalan ito? Si Ma'am Mary Ann. Naglo-loading yata ako. Ma'am Mary Ann Yakampo. Shoutout po. Sabi naman ni Ma'am Mary Ann. Emmy. Okay lang. Dami na nag-follow sa akin, idol, simulang pumasok ako sa live mo. Wow, maraming good, very good naman. Yung mga nagpa-follow sa inyo, di ba? Para lahat tayo umangat.
Ano pangalan ito? Si Bakulaw, ang daming bagoy. Okay, o nga nakikita ko na nga yung mga ibang tao dun sa ano mo, sa video mo, di ba? Okay, okay lang po, sabi niya. Basta click nyo lang yung ano gan guys ha, yung StreamYard dyan sa baba. Baba natin. Shoutout po sa YouTube. Salamat po kung naman po yung mga nandyan sa YouTube ko. Maraming salamat. Ayan, click nyo lang po yun na gusto nyo pong umakyat dito sa sa tabi ko. Happy 80 million shoutout. 14 in the house. Opo, idol, dapat active din sa pag-engage. Totoo yun, ano? Bakulaw, alam mo na yung Bakulaw, di ba? Mag-exist sila sa ano sa Facebook, di ba? Ayan, shoutout sa atin na 20 million in the house. Maraming salamat po. Paano ko po kayo ipaborito sa Facebook? Bossing, ba't ba na-restrict ako habang Oh, ano, brand ka ng ano, ng, alam mo na, friends to friends, ganyan. Shoutout po sa Ma'am Lyrica Kim, shoutout po. Shoutout po sa ating YouTube. Maraming salamat po, Ma'am Lyrica sa Bingo Warriors. Maraming salamat po. And sa Facebook, pa-shoutout po, sending love and hug from Bingo Warriors to eh. Maraming salamat po, Ma'am Lyrica. And also, nandyan si Ma'am Estrella. Ma'am Estrella Laran Wardian. May salamat po, Ma'am Estrella. Ayun, salamat po sa nasa Facebook, guys. Maraming salamat sa 13 million in the house, guys. Okay. Shoutout po natin si Darito. Ma'am Rica, salamat po, Ma'am Lyrica Kim. Darito Salcedo Bala, shoutout po, Sir Idol. Salamat po din po, Sir Darito. Long time no si Sir Darito ha. Ito, nakikita ko rin to eh. Dali lang ha. Okay. Nakikipag-engage po ako, sabi naman ni Ma'am Estrella. Ayan, totoo yan, ma'am. Screenshot ko ulit kung andito yung ngayon nag-follow sa akin, sabi niya. Sige. Screenshot mo na lang, Bakulaw, di ba? Bakulaw. Tito Mikey, shoutout po sa Facebook at saka YouTube. Salamat po sa nandyan. Ayan, nasa ano na tayo, nasa 16 million. Maraming salamat po at maraming sumuporta sa aking Facebook channel, guys. Maraming salamat po. Dali lang, guys. Check po muna yung sa YouTube ko sino yung mga nandito. Okay po kayo, guys. Mga nandyan. Isa lang pala yung tao dyan sa YouTube. Guys, kung gusto nyo pong puntahan yung YouTube ko, guys kung hindi po kayo busy, basta puntahan nyo lang po, pangalan ko lang, Edward Lacsina po. At mabilis ang search lang yan at lilitaw na agad. Easy to, easy to search na po. Then follow po, last week pa Sir Idol, sabi niya. Sige, basta mag-comment ka lang ha. Kasi minsan kasi sobrang dami hindi ko na nakikita kasi nga, 'di ba, mahirap na kasi baka malayo sa alam niyo naman, guys, 'di ba? Pero maraming salamat sa inyo. Ayun, may bagong pasok, sending support. Sabi naman ni Ma'am Grayson De La Cruz. May ka-shoutout po kay Grayson De La Cruz. And Ma'am Ria, shoutout po kay Ma'am Ria Arroyo Villanueva. Hello, sabi naman ni Ma'am Ria. And Tito Mikey, maraming salamat po. And si
hintay-hintay tayo, kakanta na yan. Sabi ng Ma'am Emi. Ay, Ma'am Emi, alam mo naman yung mga kinakanta ko, di ba? Sa mga hindi pa po nakakilala dyan, alam niyo may mga kinakanta ko dito, di ba? Yung mga, alam niyo na, mga Willie Revillame songs, mga ganyan. Paala na kayo, guys. Nandiyan si Jovi Salvani from Team Aguy, sending support and love and hug and support Team Bingo Warriors, sabi naman. Ma'am Jovi, maraming salamat po sa mga Team Warriors. And meron pa tayong 1 million dyan sa YouTube. Ayan, 1 million ba? 1 million yata yung tao sa YouTube. And 16 million sa Facebook. Maraming salamat, guys. Asan na kayo, guys? Akala ko pong yung mga nag-comment dyan, sabi nila po, aakyat sila at po promote natin. Salamat Maliri Kaki, sa Jovi Salvani. Okay. Asa na po kayo? Dali lang. Ayan. Ayan, 17 million sa iyo. Sample ulit ng bossing. Pampa good vibes. Okay, sige. Sige, Mampe. Shoutout po kay Mampe Baltazar. Bonbon. Maraming salamat po, Mampe. At saka si Ma'am Beverly. Paano makyat? Click mo itong ma'am, link. Click mo to. Maraming salamat po sa Bingo Warriors. Click nyo to, yung link na yan. Yan po yung binaba ko, ayan. Click nyo po yan, ito. Para po umakyat kayo dito sa taas. Maraming salamat po sa support nyo, guys. Thank you so much. Na always kayo nakasupport sa akin sa Facebook at sa YouTube, guys. Thank you so much. And happy 8 million. Salamat po sa lahat, guys. Deserve po natin to, guys. Paano makyat? Ayan na. Click mo lang to, ma'am. Wait kita dito sa taas. Nasa Facebook YouTube, guys. Salamat po kung sino po yung mga nasa YouTube. Thank you. Ay, si ano pala, nagre-request pala si Ma'am M. Yung ano niya, request niya. Ma'am M. Diyan ka pa ba? Click nyo lang yan, ha. Click nyo lang po to yung nasa screen nyo. Masaya pa ako para sa inyo, bossing. Sana malayo pa ang marating mo, sabi ni ma'am. Tito Mikey, shoutout po. Kung gusto mong umakyat, Tito Mikey, sabihin nyo lang po at ibababa ko po yung hagdan. Maraming salamat po sa inyo, guys, sa Facebook. Oo nga, sana nga po malayo pa po yung marating natin, guys. Dali lang, ibababa ko yung hagdan sa Facebook at saka YouTube. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Pwede kayong umakyat, guys, ha. Kung gusto niyo pong umakyat. Kahit mga ano lang ako, saglit lang akong live. Kasi pinaramis ko kasi sa Facebook na magla-live po ako.
Ay, hindi ko po makita, Sir Tito Mike. Pasensya na po, hindi ko nakita yung link. Yung binigay mo nasa baba dati, yung comment section. Miss R. Mega shoutout po Miss R from Bingo Warriors. Maraming salamat po sa pagsugod. Miss R, sending support from Team Bingo Warrior. Maraming salamat po kay Ma'am Gina Lacman. Ayan, siyempre, nasa Facebook. Ay, sa YouTube pala to. Thank you po, Miss R. Asa na ba? Nandiyan na ba kayo, guys? O, mag-comment na po yung mga nandyan po. Ma'am Emmy. Ma'am M. Eto na. Sige, yung request mo. Pampag-good vibes po para po sa lahat. Ma'am Lida, shoutout po kay Ma'am Lida. Maraming salamat po, Ma'am Lida. Asa na kayo, guys? Paano bro yung mga ano nyo, mga Gensya Gan. Mega shoutout po. Dali lang. Ay, sorry Miss R, wala ka palang jacket. Ayan, bigyan kitang jacket dito, Ma'am Miss R. Ayan, meron na po kayong jacket. Sorry po. May jacket na po kayo, Miss R. Ayan. Itong link po. Ano, nakita ko na, Sir Tito Mike. Live good tour. Ano lang po, Sir, ano, mamaya po, para makita ko po. Hindi ko po kasi minsan tinitignan eh. Dito pa ako, Darito Salcedo, sabi niya. Okay, sige. Guys, hindi tayo professional singer Ano lang to, katuwaan lang natin at gusto ko kasi yung ito. Yung nakakatawa na ano, favorite na. Ito yung lagi kong kinakanta dati to, guys. Okay, para po sa inyo, guys. Tito Mike, sige baba mo na lang po Tito Mike sa comment section. Ay, ito may pumasok, may bumaba, may umakyat na. Si Ma'am ano to, sigurado ako. Ay, sabi ko na si Ma'am ano to, si Ma'am Beverly. Hello. Kayo, mag-hi po kay Ma'am Beverly. Hello. Oh, ayan si Ma'am Hello. Beverly, guys. Kung nakikita niyo si Ma'am Beverly sa Facebook, ayan po si Hello. Ma'am Beverly. Long time no si Ma'am, salamat po sa pag-akyat. Okay na ba yung ano mo, yung reklamo mo sa akin, Ma'am? Yung reklamo Okay mo, na. okay na ba? Nice na? Opo. Okay na. Okay na. Salamat naman po. Opo. Ay, si Ma'am Rachel. Okay na. Maraming salamat, Ma'am Rachel. Ito, ano din to, solid din si Ma'am Rachel sa akin. Maraming salamat po, Ma'am Rachel. Aguirre Carpio Estrella. Maraming salamat po. Ayan. Yeah, sabi naman ni kakanta na. Kakanta na sis. O kakanta ka daw, Ma'am. Ay, sabi niya. Hala, kakanta hindi si ako sis. marunong kumanta. Sis, kakanta ka daw sa, ay Ma'am. Hala, hindi ako marunong kumanta. Sige, kakanta tayo. Kahit hindi tayo magandang kanta, ano lang to, parody. Tito Mike, maraming salamat po Tito Mike Irene. Ito, kilala ko din to, si Ma'am Irene. Nakikita ko sa comment section at mga magandang gabi po, Ma'am Irene Royo. Okay, nakantayin pa sa inyo lahat. At sana wag kayong umalis, ha? Sige po, ito na. Mag-comment lang kayo dyan para ma-shoutout ko po kayo dito sa kanta na to, guys, ha? Okay. Sandali lang bigyan natin Heko. Sandali lang po. Ay, sa wakas sumakyat din si Ma'am Beverly. After Ma'am Beverly, maraming salamat Kasi sa mga gantong walang hindi uso, 'di ba? Welcome idol, sabi naman niya, no. Oh, 'di ba? Thank you. Okay. Thank you din sa iyo, sir. Ito na rin. No CPR rin. Thank you din sa iyo, sir. Para po sa lahat, sana po mag-enjoy kayo. Comedy. Ako'y si Edward Lacsina. Nais na always support nyo sa akin ay todo nyo.
Ako'y nandyan sa taas ng andyan si Ma'am Rachel, si Irene Royo, si Tida nandyan din, si Tuti ko ng gewang-gewang. Pag-comment po kayo, i-shout out po kayo, basta't mag-comment kayo. Video, tinalo ko sa sama. Alright. Asan yung mga ano? Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Yeah! Ako'y nagsisisi, ubos ang money. Panjaring i-shout out ko daw si Ramit Berry. Ay shout out po sa iyo, andyan. Nakakang-stress, sabi ni Ma'am Rochelle, andyan kayo ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Nandyan si Ma'am Lida, pumamalakpak pa. Maraming salamat sa iyo. Andyan pala si Ma'am Beji. Oh yeah, nandyan pala kayong lahat. Ko na aking gagong demonyo, kaya kinastigo ako. Sa daw si Darito ay nandyan. Shout out. Thank you so much guys. At sana nag-enjoy kayo sa salamat Ma'am Beverly. Siyempre Ma'am Beverly guys, please follow nyo po si Ma'am Beverly ha. Si Ma'am Beverly na nakandyan po. Ma'am Beverly, sige magsalita ka muna dyan at i-shoutout mo muna lahat ng mga natin, barkada natin. Okay Ma'am Beverly, saglit lang ha. At may tao lang saglit. Okay? Opo. Hello sa lahat. Wala ako na pinaus ni Sir dito, oy. Shout out sa lahat. Hapon ba lang dito sa Saudi? Ayan. Hapon ba lang dito sa Saudi? Ma'am Beverly at salamat po sa Pinay pag-ibig signal nyo. ko. Ayan guys, please connect to Ma'am Beverly. Tala natin yung pangalan ni Ma'am Beverly. Palitan natin. Para maano nyo po siya. Sa YouTube guys, maraming salamat po kung may tao pa po dyan. Nagpasok ako. Beverly. Nagpasok ako. Ay, kasama kasi nga dito. Ano po guys? Kakanta po ba si Ma'am Ay, kasama kasi nga Beverly? dito. Gandang gabi ma'am, sabi naman ni Ma'am Emmy. Darito, maraming salamat. Asan mo sabi nila? Kasi kayo Ma'am Beverly? Tagisan po kayo, Ano, sir? hina ng signal ko sabi ni Ma'am Estrella. Mahina. Tagisan po kayo. Mahina. Mahina signa. Aklan po. Visayas. Sa ibang bansa po kayo, di ba? Nasa ibang bansa kayo sa Opo. sa Saudi. Nataon po ako sa banat. Mahina Sabi kasi ni yung... sabi ni Ma'am Emmy. Ma'am Emmy, napatawa Mahina ako. kasi yung... Nakikita mo yung mga comment dyan, ma'am. Opo, sir. Napatawa mo ako. Napatawa mo ako Opo, sir. sa banat mo. Ito lang yun. Parody lang yun, guys. Ang katuwaan para na masayang kayo kahit papaano. Kahit saglit live lang to. At least na kayo, di ba? Pasensya na kayo guys sa mga pinaggagawa ko na guys ha. Alam niyo na yun.
Kasi gusto ko kasi, lalo na yung mga taga, OFW, stress mga yan. Kaya, kaya papaano, di ba? Kahit nasa CR ako, gawa ko yun. Pero, hindi totoo ako. Pumupo lang ako doon. Totoo kasi ako, Ma'am Beverly, na ah, maraming mga tao niyan. Iloilo pa kayo, Ma'am Beverly. Ano daw kayo, Ma'am Beverly? Taga Iloilo daw po kayo. Sabi ni sabi Aklan ni po. Ma'am M. Aklan, Visayas. Aklan po. Aklan po. Aklan, Visayas. Taga-Aklan po si Aklan Ma'am. po. Taga-Aklan po si Ma'am Beverly Suyod. Ikaw din. Ay, Ma'am Beverly, no? Ayan. Thank you po sa inyo. Saya kaya, idol. Mag-practice din akong kumanta, sabi niya. Saya daw. Ang saya daw ni Ma'am, ang tawag dito? Rochelle Aguirre. Malapit lang. Pagkatabi lang po tayo sa ilo po ako naman ni Ma'am Emmy. Ayan. Thank you po sa inyo po ng mga nasa Facebook. Kung gusto niyo pong kumanta, pwede kayong kumanta dito. Walang problema. Kahit copyright lang naman to, i-mute ko lang to guys sa Facebook, pwede. Tsaka hindi pa naman ako monetize sa live. Sana pala. Okay. May sa shoutout ka ba dyan? Yung mga nandiyan. Guys, connect nyo po si Ma'am Beverly. Ano lang yan, madali lang i-search yung pangalan niya, Ma'am Beverly Suyod. Tama ba yung spelling ko, Beverly? Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Tama po ba? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. Guys, support nyo po si Ma'am Beverly, guys. Yung luluto, mga ano din to, medyo may pagka-joker din si Ma'am Beverly. Malapit lang kami magkatabi dyan. Ayan. Next time po, gawa kitang ng lyrics, bossing. Oh, sige. Ay, gusto ko yan, M. Sige po, Ma'am M. I-ano mo lang sa akin. I-PM mo lang sa akin. I-private message mo lang sa akin. Sige, gagawa natin ng kanta. Ay gagawin ko ng lyrics. Habang ako'y kakanta dito sa YouTube ay sa Facebook. 'Di ba? Malay mo, mag-trending yung kanta na 'yung nabibigay mo sa akin. 'Di ba? Oh, galing ng boses mo, Guys. sir. Oh, galing ng boses mo, sir. Ay, salamat. Hindi naman po ako ma'am, hindi naman ako super ma'am, sobrang dami mga madami po sa YouTube talaga. Maraming mga singer talaga na mga kakilala ko. Oo. Ay, kung nakilala niyo po sila, ay marami talaga, ma'am. Pag sa, Ayan, si Edna. Maraming salamat po, Ma'am Edna. Ma'am Edna Tobiano. Salamat po. Shoutouts kay Ma'am Edna Tobiano. Hello po. At saka kay Junior. Shoutout po kay Junior daw. Ayan, si Junior Yunting. Maraming salamat po sa inyo, Sir Junior Yunting. Ayan. Wala po. Wala na yatang nagmamahal. Ano kami puntahan kahit mga ano lang doon, mga isang tao lang doon. Edsel Badong. Shout out po. Pag ganyan lang din sila para ikano kanila guys, Ma'am Beverly. Tawag Ano, sir? yan. Shout out mo sila, ma'am. Edsel Badong. Sa Bularse, ayan. Isidro, ay kilala ko to si Isidro. Isidro, shoutout sa iyo, Isidro de la Serna from Pampanga to. Okay, sige ma'am, ikaw naman po yung mag-shoutout sa kanila para maano kayo. Sige po. Kung gusto niyo pong umakyat sabihin niyo pong umakyat kayo Hello Ma'am Berber, ingat po daw kayo. Ayan ma'am, basahin niyo po para mag-ano kayo. Hindi ko makita, sir. Paano mawala ang Rex? Hindi ko makita, sir. Hindi niyo po makita. Ito. Sa screen niyo, nakikita Yung niyo iba, sa screen na yun. kasi mahina yung signal. Ayan. Hello Yung Ma'am iba, Beverly. kasi mahina yung signal. Mahina. Ayan. Kita niyo po. Shout out sa iyo, Rosel Aguirre, Shout out sa iyo, Rosel Aguirre, Carpio, Estela. Mm-mm.
Tapos Ian Venezuela. Ayan, nandiyan si Ian Venezuela. Junior, ano ka lang, punta ka dun sa tutorial ko, punta ka sa, meron yan, makita mo yung kung meron kang restriction, meron kang violation, makikita mo dun. Tapos, i-delete mo yung video na yun na ah, violation mo. Nag-stay yan, baka hindi ma-monetize yung channel, may mga may mga kakilala ko na nag-PPM sa akin na hindi ka nag-check ng restriction. Hindi siya nag-check ng ng Facebook. At makikita nyo tapos your alert. Doon po makikita nyo lahat yung mga restriction nyo at saka mga problema nyo. Paano? Ibang bansa. Go ma'am, sabi niya man sa ibang bansa, sabi niya man. Ayan, shout out po sa 12 million. Nasa tayo sa Facebook. 13 million na pala. Ma'am, ikaw na ma'am. Mahirap din magsalita, no? Ma'am, nakakapagod din magsalita mo. Salita rin ako, ma'am. Pero ikaw, sige ma'am, isanayin mo na yung loob mo habang nandito tayo sa live. Buti ka, sir, ang sanay kay... Akit dito, kung akit dito, ma'am Rochelle. Buti ka, sir, ang sanay kay... Oo, sanay na kasi. Kaya doon sa basher, ma'am, sabi niya, feeling vlogger daw ako. Hindi niya alam, vlogger na talaga matawag. Yeah, tinawa ko na lang. Kaya maraming mga doon, mga batikos talaga, mga doon. Oo nga, may ganyan talaga. Okay. Pero go pa rin tayo. Oo nga, may ganyan talaga. Sobra. Guys, nasa na ba siya yung nagtatanong? Ma'am Edsel, maraming salamat po, Edsel Badong sa punta po sa live ko. Sabi nila, ang dami nag-comment doon. Ma'am, sige, akit po ako. Ewan ko kung nabasa niyo yung mga nagko-comment. Kaya, Hindi. sabi ni Yung iba nababasa sabi ko. ni si Ma'am Iya, Sir Iya. Hindi. Ayun Yung iba nababasa ko. Ayun po. Shoutout sa'yo, Junior Yonting. Kaya mo yan, ma'am. Go lang. Thank you. Shoutout sa'yo, Junior Yonting. Go lang. Thank you. O, di ba? Salamat po sa sagot, sir. Ganun ang puntahan mo. Basta i-click mo lang yun. Makikita mo dun yung alert. Pag may nakita ka dun na mga violation, i-delete mo na or mas maganda siguro, delete mo na lang para malinis yung mo. At saka, di ba sinabi ko po upload para lalong ni Lolo, mapansin ni Lolo talaga. At saka, yun, ito, yung sinabi ni lagi kang nagla-live idol. Hindi ako masyadong nagla-live, Ma'am Edsel. Sir Edsel pala, sorry. Lalaki pala si Edsel. Sorry po, Sir Edsel. Mukha siyang chef, no? Si Sir Edsel, Ma'am, Opo. Beverly. Di ba? Yes. Mukha siyang chef. Opo. Mukha siyang chef na may siya, apron. Depende po sa Red Cell kung magla-live po ako. Minsan depende po. Pag napagtripan ko magla-live po ako. Ayan. Bossing shoutout po pala kay BB Bass at saka dun sa medyo gwapuhan, sabi niya. Yun guys. Yung sa akin at saka yung yung poging-pogi. Naging yung pangalan niya poging-pogi, di ba? Okay lang yun. Out muna ako, ma'am and sir. Kain muna ako. God bless. Sa lahat po. Sa akin po. Sa akin, idol, yung tinamay. Bakit? Hindi, wag mong lahat, yun, wag mo lahat, walang hyphen. Ang gawin mo lang, yung tatlong zero sa dulo. Wag mo nang digit. Basta yun. Wag mo nang isama yung 3 digit na zero. Ay, wala pa no. Wala ka pa no. Wala ka pang monetize sa Wala pa na, ma'am. Idol. So, Sir Edsel, tanggalin mo lang yung 3 zero tapos wag mong ilagay lahat tapos wag mong lagay ng hyphen. Dire-diretso lang po siya, walang happy. Ganun lang po siya.
mabilis lang po yung sir. At saka kung may nakalagay doon kasi, di ba, individual wag po yung personal, ano doon, first, tsaka business. Ang ilagay nyo po, individual. Wag po yun Okay? Siguro mga isang, ano lang tayo, mga 45 minutes o 50 minutes, mga ganyan. Pwede na siguro, Ma'am Beverly. At least, pumakyat Opo, kayo opo. dito sa live ko. Maraming salamat. Guys, si Ma'am Beverly po, please, Opo. pakikaibiganan niyo po si Ma'am Beverly Suyot. At Hello po sa mga inyong kapuso lahat. po yung bigay. Shout Ay, out. nandiyan si Ma'am Trish. Hello po sa inyong lahat. Shout out. O, dyan, nandiyan si Ma'am Trish. First time ko mag-program. Bago lang kasi ako. Napasyalan nyo rin ng bahay ko. Baka sakaling dumami din yung views ko. Thank you po. Sabi ni Trish. Maganda to Tricia. Tricia de la Cruz. Malaki din yung bahay niyan, Tricia. Sige. Nasa 20 plus ang bahay niyan. Nasa 20 plus alam ko. Tricia, tama ba? Napakagandang babae yan. Idol, salamat sabi naman ni Sir Edsel. Yun. Marami na puntahan kasi nga baka may strict tayo sa mahirap na baka hindi ako kaya ingat-ingat din ako siyempre. Sobrang dami ko ng mga hindi ko lang kung napapansin yun. Isidro Idol, salamat sa shoutout and God bless po. O Isidro, taga 'di ba? Pampanga ka, 'di ba? Isidro. Ayun. Ano ba? May sasabihin ka ba, ma'am? Pa-shoutout po. Salamat po. Shoutout mo, Ma'am Beverly, si Tricia. O yun, nagpapa-shoutout daw. Pa-shoutout mo daw siya, Ma'am Shoutout din Beverly. po. Hello po. Medyo mayayain pa Yan. Shoutout po daw, Ma'am Tricia. Medyo, first time to si Ma'am Beverly sa live kaya hindi pa siya masyadong kabisado. First time. Follow mo daw siya. Ay ito mabait yan si Ma'am Emmy kasi nakita ko sa Ma'am Beverly, follow mo ako. Yes, back kita sa Thursday. Hello. 2024 hours. Oo, idol, Pampanga ako. Di ba? Baka Pampanga din ipuki kayo, Maya Pabengi. Magandang gabi po. Ibig sabihin Maya Pabengi, magandang gabi. Ayan. Salamat sa inyo and God bless po. Okay. Dati ako nagtrabaho diyan sa San Fernando sa yung Worldcon. Ayan. Saan ba ako nagtrabaho diyan? Basta 'yun. Hindi ko na matandaan yung iba. Sobrang tagal na 'yun. Ayan, Ma'am Beverly. Sanayan mo na in case na mag-live ka. Kasi guys, kailangan kung gusto niyo pong tip ko lang po sa inyo sa lahat po ng mga nasa Facebook. Kung gusto niyo pong ma-monetize yung in-stream ads nyo, kailangan nyo rin mag-live kasi po para yung, di ba, meron pong tinatarget doon na 60,000 minutes. Kaya kailangan po makuha nyo yun kasi nag-update yan every 2 days, mga 2 days or 3 days. Yung update po yung kita nyo naman sa yun ba, merong in-stream ads, click nyo, may nakalagay doon na link, ang tawag dito, yung ilang followers na kayo, yung video okay lang kasi yung video naman yung video matik na po yun din. Idol follow sana ako, salamat po. Sige naman, pwede naman. Lahat po pwede kayo mag-promote. And maraming salamat po sa 40 nation salamat po. And sa YouTube ko, ayan. Wala na nagmamahal sa akin. 0 na po ang aking followers dyan sa Facebook. Gusto puntahan yung ko guys pakidalaw naman po. Ma'am Beverly, panawagan ko po yung bagan. Sana po yung YouTube channel ko. Ayan. Ma'am, ito, shoutout muna natin si Ma'am Presidita Garing Galang si Tita Garing Galaw. Ba tama po yung pronunciation ko, ma'am? Tama po ba? Maraming salamat po, Ma'am Presidita Garing Galaw. Maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat, guys. Sabi naman niya, ni Ma'am Rochelle. Ayan. Okay, meron pa tayong guys. Meron pa tayong minutes.
Okay na ako sa 9 minutes habang nandito si Ma'am, si Ma'am Beverly. Siguro walang trabaho ngayon si Ma'am Beverly sa ibang bansa, kaya ano lang siya. Wala, Pedis si pahinga. Ma'am Pedis Hapon yan. na eh. Wala, Pedis. pahinga. Pahinga, Hapon no? na eh. Oh, thank you ha. Thank you ulit Ma'am Beverly sa time mo at nakapunta ka sa live ko. Thank you. Thank you din. Thank you. Sige, Isidro, maraming salamat sa iyo. Basta mag-comment ka lang sa mga gusto mong tanong. Hindi po nasa pasensya na kayo guys ha. Siyempre, gumagawa din ako ng content kasi alam niyo, kailangan nating kumita kahit papaano sa mga ads. Nakita mo yung ads ko ma'am, okay naman po ma'am. May ads naman po ba na lumalabas sa inyo? Ano, sir? Ano, sir? May dumadaan po bang ads sa inyo po? Ads. Opo. Ads. Meron. Opo. Opo. Madalas maraming salamat po sa Meron. Facebook. Ang dami niyo pa sa Facebook. Ang dami pang nanonood. Salamat po. Salamat po sa inyo guys na mga nandyan. Idol, thank you. May sasabihin ka ba Ma'am Beverly? Meron ka bang gustong sabihin? Wala na. Naiya pa. Shout out na lang sa lahat ng mga nanonood kay Sir Edward Laxina. Shout out lahat. Mahina yung signal. Signal mo, mahina yung signal mo. Ako pa sa akin, ma'am, may sa ako sa'yo. Kasi minsan naghahang ako eh. Okay. Please don't forget to follow si Ma'am Beverly, si Ma'am Silaro, si Rochelle President Dario, Pedro Promote. Ayan, si Tricia de la Cruz. Mega shoutout po. Maraming salamat po. Si Ma'am Amy, si Edsel, Sir Edsel. Maraming salamat po, Sir Edsel. At saka, sino pa yung mga nandyan? Si Junior. Mga lahat po ng mga nandyan. At sa Facebook ko, maraming salamat po. At nanonood kayo dyan. And thank you so much. Okay, Ma'am Amy, Ma'am Beverly. Meron pa 5 minutes para po magsara na ako dito sa ating live. And thank you so much po Ma'am Beverly sa pag-akyat at next time ulit. I hope na makapunta po kayo sa aking live. Hindi na ako mag-live. Gusto po kasi more on content talaga, kaya nag-live lang ako para entertainment lang at maging kayo. At lala po kayo po sana lahat ng nasa tababa. Akyat po sila para makita ko po sila. At maano ko po sila. Welcome idol, sabi naman. Ay, meron pa akong bagong pasok. Ito si Sir Sir Sunny Alejo Noliel. Tama ba? Sir Sunny, maraming salamat po sa pagtabo sa Facebook live. And meron pa dito Ma'am Beverly, si Ma'am Rodora Almeida. Maraming salamat po kung saan po kayong panig ng Pilipinas. Maraming salamat po sa support sa aking mga videos and pa-shoutout din po. Ma'am, shoutout mo daw sila, ma'am. Ito ma'am. Shoutout po, Ma'am Beverly, shoutout mo daw si Guadi. Shoutout po, Si Guadi Tugero, Katnan, hello po. Guadi Tugero, Katnan, hello po. Shoutout po kay Guadi Tugero, Katan. Pa-shoutout po. Ang ganda ni Ma'am Guadi. Maraming salamat po. At kasama niyo ko. Sabi naman ni Ma'am Tasha Etz, maganda si Ma'am Cruz. Sana po ma-promote po. Sana at madagdagan ng followers ko. Sana po ako niyo po sa tao po ay yan, i-click yung tayo para magsara na ating live. Darito, God bless Sir Idol. Shout out po sa Ma'am Beverly. Si Sir Darito. Ayan, ito po. Shoutout Darito Salcedo Bala. Hello po. Salcedo Bala po.
i-follow niyo na si Ma'am ano, si Ma'am Beverly ha. Ayan. Salamat po sa pa-follow na din po. Sabi naman ni Why to Care. So, sige, basta mag-comment at pupuntahan ko yung mga. Maraming salamat po sa supply sa mga hindi ko po nakikilala, guys. Sobrang dami talaga mga nasa comment. Lahat yung nabasa ko. Gusto ko, gagawin ko ng content. O pag hindi ko na, mga bad, para natin. Para lang maka 3 minutes bang Beverly, no? Para maka 3 minutes lang. Ma'am Edna, Opo. shout out po kay Ma'am Edna Tubiano. God bless po sa inyo, Opo. sabi ni Ma'am Edna. Hello po, shout Sa out mga Ma'am nasa Edna. Facebook, maraming salamat po. At Tubiano. Hello po, shout out na. inyo sa pagbati. Ayan. Sabi ni Ma'am Rodora, si Ma'am Rodora Almeida. Salamat po sa iyong platform. Maraming salamat din po Ma'am Rodora Almiada. O, kilala ko din to, nakikita ko to. Ayan, may bagong pasok po si Ma'am Ann. Shoutout po kay Ma'am Ann Riade Arduque. Mag-shoutout po. Sana po gawin niyo po guys. From, halimbawa, from Kapas, from USA, mga ganun para alam natin kung taga saan. Memorize ko yung iba. Si Ma'am si Ma'am Beverly, taga Ma'am Aklan to. Aklan po siya. Anong bansa kasi Ma'am? Nakalimutan ko niya. Kuwait? Kuwait po ba? Hindi bansa. Saudi po. Bansa. Saudi. Saudi po. Saudi. Ayan si Ma'am Beverly Suyod from Saudi, Aklan. Ayun, at least may Aklan, may Saudi, yung Pilipinas. Okay, shoutout din po. Salamat po sa inyong pagbati, sabi ni Ma'am Rodora. O, di ba? Andreade. Ayan, nasa inyo sa Malapit sa Boracay, Aklan. O, di ba? At least, na-recall ko. At least, pag next live, nakikita ko yung mga o, si Ma'am Andreade, watching from San Ildefonso, Bulacan. Malapit ka lang dito, Ma'am, from Tarlac, Bulacan, Tarlac, Pampanga, tapos Bulacan, di ba? Ma'am Rachel. Si Ma'am Rachel from Masbate. Si Ma'am Rachel sa siya, Masbate. Ayan. Tapos ito naman si Darito, shoutout po sa dalawang basher nyo, sabi. Ay Sir Darito yung basher pero hindi ko lang sila hindi ko pinopost. Mas yung kasi grabe yung iba kaya yun. Kumbaga nagpapansin kasi sila sa nila. Pero kaya lang sa iba block kasi sayang din yung kasi yun, views din yun. And si Ma'am Rodora taga Lopez, Quezon City. Actually po Ma'am Rodora, mas marami pong mga nanonood sa akin mga Quezon City. Kita po dun sa analytics ko, sobrang mga Quezon City talaga. Eto, may bagong pasok. Habang si Ma'am Beverly is naging-pag-usap sa kanyang klase. Si Ma'am Fiona G. Orsal. Shoutout po kay Ma'am Fiona G. Orsal from tagasan kaya si Ma'am Fiona. Out sa iyo, Ma'am. Ayan. Thank you po, Ma'am Out sa Fiona. iyo, Fiona. Ma'am Fiona. Fiona Orsal from hindi ko alam kung tagasan po siya Ma'am Ayan, meron pa tayong guys. Last 3 minutes na po tayo. 3 minutes na lang ako, Ma'am O, gusto po na natin ng isang oras para naman si Ma'am masulit yung kanyang pag-akyat ni Ma'am Beverly. Sige, Ma'am Beverly, gawin natin isang oras. Thank you, sir. Ayan, meron pa tayong 10 minutes ulit. Thank you, sir. Para makilala si Ma'am Beverly yung kanyang kagandahan. Sige, i-focus natin si Ma'am Beverly para naman yung kagandahan ni Ma'am Beverly. Hello sa inyo. Ayan. Ayan si Ma'am Beverly, Hello guys. sa inyo. Sige, Hindi Ma'am, pa diyan ka muna nakaano. ka. Makilala ka lalo. Ayan. Okay na ba lahat? Hello po. Labas po muna ako gumagawa. Sige, An, salamat. Puntahan kita mamaya, An. Sa mo, An. Ganda ni Ma'am An, Sexy, Ma'am An. Salamat po, Ma'am An. Thank you so much. Sino pa ba yung mga nandyan? Ayun, meron pa tayong 10 minutes, Ma'am. Sige, ikaw naman magsalita, Beverly, para naman medyo ka, masanay. Hindi ako sanay. Pagsalita mo. Diba? Minsan kasi Hindi ako sanay. sanayin mo na po, Ma'am Beverly. Kasi ako sanay na ako sa live. Kaya, ayun. Okay, sige, Ma'am, ikaw na muna, Ma'am. I-promote mo yung mo, Ma'am. Promote mo
yun mo. Yung mo sa channel mo, ma'am. Sige po. Hello sa lahat. Paki-follow po ako. At hello sa lahat. Paki-follow po ako. At thank you kay Sir Edward. Hindi sanay. Ayan Hindi po ako sanay. sa YouTube na nanonood. Maraming salamat Hindi po. sanay. Kasi naman po Hindi yung ako mga sanay. nakikinig. Ayan. Sige, Ma'am Beverly. Sige. Salita ka lang po, Ma'am Beverly. Ito, Ma'am Ano ba? Shoutout po daw si ano. Ito po. I-flash ko sa screen para medyo Ano ba? sanayin po. Ayan, ayan. Josephine Sales. Domingo. Josephine Sales Saladino. Salandino. Salandino. Sala- Shoutout po kay Domingo Josephine, Ma'am babae to, Ma'am Josephine. Domingo Josephine Saladino. Shoutout tagasan kaya siya. Good luck po sa inyo lahat, Mama, sa mga nandyan po sa Facebook. Thank you po at sana lalo pa kayong umunlad and sumait. And yun, Ma'am, may masasabihin ka pa ba bago tayo magsara? Thank you na lang sa'yo, sir. Thank you po sa'yo. Thank you na lang sa'yo, sir. Thank you po sa'yo. Yun lang, Ma'am. Tulog na Naano po ako tayo, dito, bossing. Sabi napasubo. naman, magsasara na ako, Naano ako dito Ah, na pasubo. magsasara na ako ng tindahan kasi si Mama, may klase pa to si Mama, si Ma'am Beverly. Next time, makita duet ako sa inyo, Sir Idol. Sige, pwede kayong kumanta dito sa akin. Yung basta, Si sir lang naman kahit maano. mga isang song lang, okay na yung isang Si song. sir lang naman maano. O hindi po ako Galing hindi po ako kumanta. singer, Mama, Sakto lang yung Galing kumakanta kumanta. lang. Wala pa ulit-ulit lang yung kanta ko. Minsan sa Facebook hindi sila nagsasawa pero sa YouTube nagsasawa na sila kaya puro yun ang kinakanta ko. Kaya ayun focus na ako sa Facebook, ayan sa YouTube. Wala na ako sa YouTube, bagsak na ako sa YouTube. Ayan sa lahat po ng mga nasa YouTube ko, maraming din po at nanonood po kayo at next time po ulit. Sana makadalaw kayo dito sa live ko, Sir Dito, at saka si Ma'am M. Akyat kayo minsan. Okay, Ma'am, mag-promote ka na bago ako magsara, Ma'am Beverly. Ayan, i-ano ta para bago tayo magsara. Paano yun, Sige, sir? Ma'am Hindi ko Beverly. marunong. Paano yun, sir? Hindi ko marunong. Ay, shoutout po kay Mobs Music Mix TV from ICC, follow kita, Tamsak Tikit, Ma'am Gina Lakman. Okay, maraming salamat po. Bigyan ko kayo ng jacket. Sige, Ma'am Beverly, i-promote mo na bago tayo magsara. Hello po, paki-follow po ako. Hello po, paki-follow po ako. Beverly Suyot. May YouTube po kayo, Ma'am. Yan lang, hindi siya May YouTube mahirap kayo, promote natin. i-search. Abangan Yan lang, duet niyo, sir. hindi search. Dali lang, nawawala yung ano ko. Nawala yung face YouTube ko. Ayun. Bigyan kita ng jacket, Ma'am Mabis Music Mix TV from YouTube. May bagong pasok ito si Ma'am, bago tayo magsara. Ma'am Ellen, mega shoutout po, Ma'am Ellen Busa. Ito, nakikita ko si Ma'am Ellen. Maraming salamat po, Ma'am Ellen Busa, sa yung pagdalaw sa aking live. Ayan, okay na po. May jacket na po kayo. Ayun. Ma'am, maraming salamat po ulit, Ma'am Beverly, sa pag-akyat po sa live ko, Ma'am Beverly. At next time ulit makadalaw po kayo. Ayan, may Okay bagong po. pasok si Thank you din si po. Okay po. Thank you din po. Aurora Malot Tunay. Salamat po kayo sa Saudi and good luck po sa iyong sa Facebook journey po. Maraming salamat po. God bless din po. God Thank you bless po. din. Ingat din po. Alam niyo na pong bumaba, Ma'am. Opo, sir. Bye po. Sa Bye-bye. may, ano. Opo. Thank you Bye po, po. Ma'am. Bye-bye. Ma'am Beverly, ingat po dyan sa sandwich. Ayan. Ayan guys, at ako'y magsara na. Malapit ako magsasara dahil malapit na tayo matapos. Ma'am Emmy, Sir Darito, maraming po. Sabi naman ni okay na po tayong lahat at ako'y magsasara na po guys. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nasa Facebook ko, YouTube, Ma'am Mabis Music Mix Vlog. Okay, meron na po kayong jacket. Tignan ko kung ano ko na po kayo, subscribe ko na kayo.
Okay, 163 na kayo ma'am. Ma'am Mabis Music TV. Ayan. Mag-comment po ako dito Okay. Thank you so much po sa pagpunta sa Bingo Warriors. Thank you po. Ayan. Okay po at ingat po kayo dyan lahat sa Facebook, YouTube at 13 million. Maraming salamat po at ingat po kayo at bye-bye na po. And God bless you all. Maraming salamat po sa 50 likes and reaction dito sa Facebook. Thank you guys and God bless you all. Bye-bye.